Sige! Dito yung daan pero dito na kami dumaan. Sa may illegal. Ano naman masasabi mo at wala tayong anak na kasama ngayon? Parang ano? Apay data, mabasa up. Naka-freeze lahat yan hanggang doon. Maipis. Ang ganda yung ano, yung langit. Maganda Langit? ako. Yung Ako maganda, salamat ha. Maganda ako. hindi ikaw ang tinignan ko doon eh. Yung ano, yung clouds tsaka yung dito. Ay, akala Blue ko na ako. blue. Parang nandun tayo sa ano, Yung Iceland ba di eh? Di nga kaslay nga, dito ko truot nga ako. Hello! Nandito kami ngayon sa papunta sa Mandiho Sea. Isang sea dito malapit sa Augsburg. Kami lang dalawa ni Jeb. Wala kaming kasama kasi yung mga bata nasa kaibigan. Si Kamya nasa kaibigan, si Liam nasa kaibigan. Sabi namin kung mainit ang araw ngayon, magpasyal-pasyal muna kami dito at mag-ground at i-enjoy yung magandang panahon. Yeah. Ano? Oo. Ang ganda. Nakataas na kami dito. Oh. Galing kami doon. Pataas itong street. Doon kami nakapark. Pataas kami dito. Tapos, ayan na yung sea. Sabi namin, i-round namin ito. Pero, parang, ano pala, parang malayo. Kung i-round natin, Jeb. Oo, ay, nag-freeze siya. Parang, nag-freeze? Oo pala. Dito naka-freeze. Sandali. Dito sa banda, dito freeze. Pero sa likod, dito, hindi. Kitang-kita eh. Kasi doon, kitang-kita na yung tubig gumagalaw. Dito hindi. Tumaas nga ako dito. Ay naku, may tae pa doon. Kaya kailangan titignan ko yung aking daanan. Minus kasi nung last days, minus grados kasi ngayon plus na. I think plus 6 or plus 5. Dito hindi freeze. Doon naka-freeze, nakita nyo. Hindi gumagalaw yung tubig. Frozen. Hanggang sa gitna, no? Ba't kaya dito hindi nag-frozen dito lang sa ano? Kasi dyan, mas Malalim? Malalim. Ganun? Siyempre. May mga tao na doon nagtatambay rin at enjoy ang panahon. Apay data, mabasa up. Naglamin. Nabasa tuloy yung pantalon ko. Naglamin. Apay niya nga tada ito eh. Yung damo. Mus. Galing sa tubig siguro sa dito sa Mus, Macy nagganon. Ganda. Ang ganda yung ano, yung langit. Maganda Langit? ako. Yung Ako maganda, salamat ha. Maganda ako. hindi ikaw ang tinignan ko doon eh. Yung ano, yung clouds tsaka yung dito. Ay, akala Blue ko na ako. blue. Akala ko ako yung maganda. Nag-angot tuloy dyan pantalon ko. Pinarsakam gamin, oh. Ayan. Ano naman masasabi mo at wala tayong anak na kasama ngayon? Parang ano, Naninibago. namimiss ko. Parang Namimiss mo? Parang jelir Parang near yung Parang may kulang ba? may kulang. Oo. Siyempre, Oo. kasi pagka kasama natin sila, siyempre kailangan laging tinitignan sila. Oo, palagi may mama, nagkaganon. Oo. Pero Parang- ngayon parang wala. Parang ano lang. Parang kulang ba? At Ah. saka,
Naninibago. Oo. Ikaw? Ganun rin? Ganun din. Siyempre, lalong lalo pag si, ano ang kasama natin, pag si Liam. O dito kitang kita yung green grass. Ano, green dito sa grass, tapos dito walang brown. O, parang sira lahat. Ay, ano yan? Tanim. Tanim ba yan? Iba rin yan. Ah? Anong ay, oo, tanim. Tanim. Anya nga, tanim data? Ano kaya? Hindi ko alam. Anong hindi ko alam. Ang lamig naman. Tinitignan namin yung nandito sa baba. May pamilya na nagbike sila papunta dito, tapos may kasama yung mga bata, tapos may dati paglutuan. Oh, may kinuha silang parang stove na maliit. Oo, may stove sila, tapos may pinapainit silang pagkain. Tapos nakaupo lang sa may Sa tabing ilog. tabing ilog. Pero malamig lang. Malamig na lang pagka. Oo. Pag may init, pag may araw, okay Okay lang. lang, ano? Pero yung hangin, ang lamig. Ano kaya linuluto nila doon? Nakita mo yun, Jeff? Punta ko, tanungin ko. Curious lang ako. Kung pinapainit lang siguro yun. Ano? Siguro, linuto na siguro sa bahay nila bago. Oo, bago. Or leftover nila siguro nila. O dito, may mga bangka. At si Jeb nandun. Kung ano kaya ang gagawin. Sige. Matigas. Tigas. May mas malaking bato? Ha? May mas malaking bato? Hindi, ito lang. Ikaw naman. Kabarsa ka kaya? Sige. Ate, barte. Sige. Ha? Sige. Ano kabarsa? O dito rin may mga bangka-bangka rin. At dito may tindaan pero nakasarado. Nandito na kami ngayon. At ipakita ko lang kung saan kami galing. Asan ba yun, Jem? Yun. Ang kita Doon sa may Jem poste camera. Ito? Ito? Doon sa may poste doon, no? Doon. Yay. Doon pala daw. Dito. Doon kami galing. Ito na ang naano namin, nalakad namin ito pa ang lalakarin namin. Yon. Oh. Parang ang layo. Hindi nata-ata kaya yan, Jem. Kayang-kaya yan. Kayang-kaya. Parang ang layo pa. Kayang-kaya yan. Kailangan bilisan natin maglakad. O dito may mga kahoy na pinutol. Tapos dito rin. Dali. Dami. Ano? Panggatong. Dito yung daan pero dito na kami dumaan. Sa may illegal. Illegal ba? Or sa may nakasarado kasi Dali. Bawal yung ano, yung sasakyan. Maputik dito. Ito, dito bawal daw mag ano. Ayun. Ang sabi dito, das Fischen im Fischbach is verboten. Anong sabi niya? Bawal daw ang mag bingwit-bingwit ng fish. May fish ba dyan? Siyempre. Parang wala. Pinagbawal yung ano, pero wala naman akong nakikitang fish. So, dito tayo sa may bawal. May daan dito. Hindi lang pwede yung mga sasakyan. Pero yung tao pwede papasok. Dito tayo dadaan para mas mas maganda kasi dito dyan, ano na dyan
Forest na dyan. Forest? Or wild. Oo. Okay. O, diba? Yung sky blue. Tapos yung lake naka-freeze. O, diba? Tapos ang ganda ng weather. Yan, may init dyan. O. Tapos ang ganda nito. O. Kinam ka di ice dito sa Bali. Ina. Magkita pa dito camera? Ah, dito. O. Pas lang nga wave ngayon di puraw. Parang yung puti dito. Yan yung puti. Parang wave. Ano? Ah. Na hindi gumagalaw. Ang ganda talaga ng weather, no? O dito sa may bandang dito, nakita nyo ito? Naka-freeze lahat yan hanggang doon. Eh dito sa bandang dito, parang may gas-gas ba? Eh dito siguro yung may hangin. Tapos habang humahangin, tapos nag-wave yung tubig, nag-freeze siya. Hindi pa ako nakakita ng ganito. Oh? Nakita niyo yung difference? Ayan. Abi kasi nagpintos di view dito oh. Kaslay nga parang nandun tayo sa ano, Yung. Iceland ba di eh? Di nga kaslay nga dito ko truot nga ako. Tapos dito yung nag-ice. Ang ganda ng view, ano? Ano yun? Ah, yun. Ang ganda dito, oh. Kita niyo yung ice na yan, oh. O sige, ibaga. Pinagkitripan ko lang si Mrs. kaya. Kasi yung araw nagkastoy eh, hindi init. Yung Nagganon yung araw. Eh kitang-kita yung ano, yung view. Oo. Subukan ko kaya to. Madi? Malambot. Das ist voll schön. Ich mach mal dito kami. Eh, tubig lahat dyan, oh. Mag-shortcut kami sana papunta doon, pero wala palang daanan. Bas? Hindi naman shortcut, long cut. Yun nga. Kailangan mag-ganon tayo, mag-ground tayo dito. Balik tayo, balik. Dati island dito nga na ito. Ito parang maliit na island ito. Oh. Kung sa summer, pwede mag-swim. Papunta doon. Pero ngayon, masyadong malamig. So, naligaw tayo, ano? Sabi mo, dito tayo dadaan. Dito. Eh, alam mo naman, first time ko rin pumunta dito. So, balik tayo, ano? Oo. Sigit na shortcut. Kaya palang walang dumaan dito. Tayo lang. Walang dumadaan, no? Kami lang. Pero okay lang naman, at least nakita natin yung island. Oh, maganda dito. Parang ang tahimik. Pagka summer, Hangin magandang lang. dito, mag-picnic. Maano siguro, ano yung init. Parang walang shade ba? Yan, may Yung mga summer? puno naman dyan. May mga puno Masyado. naman. Sa bagay. Yan, mga puno na walang leaves. Saan din yan? Tinitignan yung Google Maps para hindi kami maligaw. Nasaan na tayo? Oh, da ist ja gar kein Weg, Jim. Ay, walang daan. Schau mal. Oh, Ist da irgendwo eine Brücke, wo man rüber kann? Wir müssen ja hier zurück. Wir wollen ja hier so rund und hier ist ja nichts. Ist da eine Brücke? walang daan dyan. So, ibig sabihin, bumalik tayo. Echt jetzt? Or, ito na lang, ito, dito.
Mag-round tayo dyan sa ano. Oh. Nandun kami sa may blue. Pero gusto namin dito. Di ba? Tama ba? Warte mal kurz. Ich schau mal, ob es eine Brücke irgendwo gibt. Naghahanap to ng tulay. Ito oh, tulay. Ayan. Ayan tulay. Walang daan. So ibig sabihin, babalik tayo na lang. Ano? May tulay Sayang. pero masyadong malayo na. Oh, dito. Saan? Diyan. Ay, masyadong malayo na yan. Oo, malayo na masyado yan. Ilang kilometro na yan? 10 kilometro. Masyado, ha? O di, balik na lang tayo. Sige. Let's go. Tapos na yung aming stroll. Ngayon naisipan namin na magkape-kape muna kami bago namin kukunin si Liam.